Okay, so mga boss, start na tayo. So itong kantang ginagawa niya ng cover, so yung Zibiana, yung kay Skastak Lee. Kahit sobrang tahimik ng kapaligiran. Yeah, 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 oh, yeah, Pag-ibig mo, yeah, nagay kang hey, nasa puso't hey, isip ko, yeah. isip ko at inaamin nagawa, makakatawa sa iyong napadama. Watch more videos at Junfel Hilig YouTube channel. Don't forget to hit the subscribe button and also click the notification bell for more updates. Yo, what is up mga boss? Welcome ulit sa isang napakabagong video. And by the way, it's your boy, this boss, Jupil J, Jifu Films. For today's video, gagawa na naman tayo ng reaction video. So, nung gabi po kasi mga boss, nakita ko kasi yung video niya. Itong video na to na gagawin kong reaction. So, tiningnan ko yung kanyang YouTube account. Nung gabi po kasi mga boss, matutulog na sana ako pero nakita ko yung video niya. Tapos tiningnan ko muna saglit yung video niya. Tapos, natatawa talaga ako sa mga video niya kasi kahit na pigilan kong pagtatawa, hindi ko talaga maiwasan na matatawa ako sa video niya eh. Naaaliw kasi ako sa mga video niya. Okay, so start na natin mga boss. So, tiningnan ko yung video niya. Siya nga pala si nakapangalan sa kanyang YouTube channel, Maricon Panizales. So, sa kanyang Facebook fan page, Marie fan page. So, ayan, nakita ko yung mga video niya. Yung mga video po kasi niya, nagka-cover po siya ng mga kanta. Kahit na pigilan ko yung pagtawa, hindi ko may iwasan matatawa ko sa mga video niya eh. So, ayun mga boss. Sana mag-enjoy lang kayo. Pang-good vibes lang tong video na to. Okay, nagpapasalamat din ako sa kay Maricon. So nagpapasalamat ako kasi nag-upload siya ng mga gantong video. So nakakawala ng stress, nakaka-good vibes. So ayun mga boss, mag-start na tayo. Okay, so mga boss, start na tayo. So itong kantang ginagawa niya ng cover, so yung Zibiana, yung kay Skastak Lee, is your boy Skastak Lee. So ayan mga boss, so gumawa siya ng cover ng Zibiana. Okay mga boss, so bago po natin sisimulan, sa mga boss ko dyan na hindi pa nakasubscribe sa aking YouTube channel, don't forget to visit my YouTube channel, Junfel Hilig. Pakiclick ang subscribe button at ang notification bell para lagi po kayong updated sa mga bago kong video. So, ito yung panonoorin natin mga boss, yung cover niya na Zibiana. Okay, start na tayo mga boss. Go! Zibiana, requested by Benji. Happy birthday kay Kuya Alyong, Marju, at Benji. At ang naaalala ko ang mga araw na magkasama tayong dalawa. Ngiti at luha sa aking mga mata, ganun na pala tayo dati kasaya. Yung tipong kapag tayo nagkatitigan, mangingitian para ba mag-iingat kahit sobrang tahimik ng kapaligiran. Idol na idol, oh. Okay, patuloy tayo mga boss. Kahit may nagrereklamo na wala tayong Pakialam, panahong nandun ka pa, laging pumupunta. Di inaasahan, may sorpresa ka laging dala. Ang saya-saya, ayoko na pahalata kasi okay na naman ako. Basta makasama ka, kaso lang wala na. Pero alam ko na masaya ka na. Sa mundo ko wala nang makagagawa. Makakagawa sa iyong napadama. Kaya salamat sa pag-ibig mo. Pag-ibig mo, nagay ka na sa puso't isip ko. Isip ko at inaamin kong namimiss kita. Namimiss kita. Sa akin ikaw pa rin ang baby ko. Ang baby ko. Wala ka na sa piling ko. Sa piling ko. Pangakong ipagdarasal pa rin kita. Ipagdarasal pa. Okay mga boss, pasensya na kayo kasi hindi ko kabisado yung lyrics ng kantang Zibiana. Okay, nakikisabay lang ako. Sige mga boss, patuloy natin. Hindi ko may iwasan matatawa sa video eh. So, napapag-good vibes talaga ako sa video ni Marie. Okay, go! Rin kita kasi di ko na matiis love. Dahan-dahan kitang mamiss love.
Alang beses maninang aliwin ikaw at ikaw pa rin ang gusto kong kinikis love. Di pumayag na di kita kasama, kung makayakap daig pa mag-asawa. Nakalalay sa anumang bagay. Nawawala man ako sa sarili, laging andyan ka. Yun! Babalik ko lang, aayusin ko lahat sa loob ng 7 buwan. Maghihilang mo lahat sa puso mo na dugo. Walang araw kasi biglang umuulan. Yes, nga wala na, pero alam ko na namas. Sa mundo ko na wala nang makagagawa. Nakakatulog sa iyong napadama. Alam ko naman kasalanan ko. Malabo ng pagbigyan mo. Malabo ng pagbigyan mo. Malabo ng pagbuksan mo. Yeah, yeah. Kahit anong pagpahirapan ko, kung ayaw mo na, anong magagawa ko? Hey. Sakit nandito eh. Napakasakit dito. Mga boss, sumakit kasi yung dito pag natatawa ako. Napakasakit dito eh. Okay, go. Anong magagawa ko? Kaya salamat sa pag-ibig mo, pag-ibig mo. Meron ka na sa puso't isip ko, at inaamin kong namiss kita, Inaamin na, miss kita. kita. Sa akin Ikaw ikaw ang pa rin ang baby ko. ang baby ko, lagi kang kahit nasa wala puso't ka na isip sa ko. piling ko. Sa piling ko pangakong ipagdarasal pa rin kita. Ipagdarasal pa rin kita. Kaya salamat sa pag-ibig mo. Pag-ibig mo na sa puso't isip ko. At inaamin kong namiss kita. Namiss Kita. sa akin ikaw pa rin ang baby ko. Yeah, yeah, ang baby ko yeah, kahit wala ka yeah, na sa piling yeah, ko. yeah, Sa piling ko hey, pangakong yeah, ipagdarasal yeah, pa rin kita. yeah, Ipagdarasal yeah, pa rin yeah. kita. Yes! Ang galing! Napakagaling! Thank you. Happy birthday ulit. Kagabi po kasi mga boss, nakita ko kasi yung kanta niyang Zibiana. Pero hindi ko tinapos yung video kasi napakatahimik na dito sa bahay, tapos patulog na ako, nakapatay na yung ilaw. Pero pag narinig ko kasi yung kanta niya, hindi ko mapigilang matatawa. Kaya napakarami ng upload niya kasi marami po kasing nag-request sa kanya na ano yung ipapa-cover ng kanta. So, ang dami na nag-request. So, meron siyang maraming mga upload. Marami pa siyang mga in-upload sa kanyang channel. Okay? Zibiana. Hinahanap ko ulit yan eh kasi gusto kong gumawa ng reaction video. So, kanina ko pa hinahanap yung video dun sa Facebook fan page niya. Pero, hindi ko nakita dun kasi ewan ko ba't hindi niya in-upload dun sa kanyang Facebook page. Baka iba yung nag-upload dun sa ibang page. Kaya baka kinuha yung video niya tapos in-upload sa ibang page. Kaya nakita ko yung video niya. Nalaman ko yung pangalan niya kasi meron po naka-credit ng kanyang Facebook page. Kaya hinahanap ko dun sa Facebook page niya pero wala na. Wala dun pero nakita ko sa kanyang YouTube channel. Itong Maricon Panizales. Okay mga boss, subscribe nyo siya. Meron siyang maraming mga videong ina-upload na nakaka-good vibes na video. Meron siyang mga marami pang mga mga nakaka-good vibes na i-sound trip nyo. Maganda tong mga cover niya na patugtugin nyo pag nandyan yung mga tropa nyo tapos patugtugin mo. Biglang mag-react yung mga tropa nyo. Pinapatugtug ko yan kanina dun sa office namin. Yung kasama ko dun sa office, sabi niya, sino ba yung kumanta? Ayan, nagpapasalamat ako kay Marie kasi nakaka-good vibes talaga yung lahat ng mga video niya. So ayan, salot ako, napapawala yung stress, napapawala yung bored dito sa bahay pag nanonood kayo ng video niya. Okay mga boss, sana nag-enjoy kayo sa video na to.
At maraming salamat at nakikisabay rin kayo sa good vibes na video na to mga boss. Okay, syempre, di natin kalimutan yung mga boss natin dyan na gusto magpa-shoutout. Shoutout nga pala kay John Kael, Vince Jetro Abukay, Ronel Bora Ruiz, Dante Ibale, John Steven Katian, Joshua Orungan, Kim J. Novela Matabang, Ira Ilaya Bacoli, Chili Sumayang, Ryan Ponce Vitor, Joshua Maudo, Ralph Dave Aligres, James Estrera, Jushrel Velasquez, Joshua Bibacos, Hergin Gomez, Kyle Fernandez, by Eleboy Lagos, John Kenneth Verola Torbunado, at ang pinakahuli, si Jay Baguio. Okay mga boss, maraming salamat ulit sa panonood ng video na to. Sa mga boss ko dyan na hindi pa nakasubscribe sa YouTube channel, uulitin ko, don't forget to visit my YouTube channel, Junfel Hilig. Pakiclick ang subscribe button at ang notification bell para lagi po kayong updated sa mga bago kong video. Okay mga boss, at sana napapa-good vibes rin kayo sa video na to at maraming salamat ulit kay Marie. Stay at home pa rin, keep safe po lahat mga boss, and see you in my next vlog. Bye-bye! Watch more videos at Junfel Hilig YouTube channel. Don't forget to hit the subscribe button and also click the notification bell for more updates. Mga boss, thank you for watching.